Top 8 na pagkain na unti-unting sumisira sa iyong utak. Ang utak mo, ang sentro ng iyong alaala at pagkatao, ay tahimik na inaatake lalo na kung ikaw ay lampas 60 na. Araw-araw, sa bawat kutsara at baso, unti-unti itong nasisira. Alzheimer's, dementia, pagkalimot. Sa bawat pagkain ng mga ito, unti-unti kang nalalayo sa iyong sarili. Naguguluhan ka sa simpleng bagay, hindi makatulog ng maayos, at ang mga alaala mo ay nagiging malabo. Natatakot ka bang mawalan ng kontrol sa iyong isip? Ang mga pagkain ito ay may mga sangkap na sabik na sirain ang iyong nerve cells. Ang mga chemical na ito ay nagiging sanhi ng pamamaga at nakakalito sa mga signal ng utak. Unti-unting pinapabagsak ang iyong memorya. Kahit gaano ka pa man kaingat sa pagbabasa ng mga label, maraming chemical ang nakatago sa iba't ibang pangalan. Ngunit mayroon tayong pag-asa. Sa tamang kaalaman, maaari mong mapanatili ang kalusugan ng iyong utak. Ituturo ko sa iyo ang mga pagkaing dapat iwasan at mga alternatibong makakatulong sa iyong isipan. Sa huli ng video na ito, magkakaroon ka ng mga kasangkapan upang mapanatili ang iyong talino at emosyonal na katatagan. Kung bago ka sa channel, naglalabas kami ng mga makabuluhang video tuwing makalawa. Kaya't kung handa ka ng malaman ang mga pagkaing unti-unting sumisira sa iyong utak, manatili ka lang dito at sama-sama tayong maglalakbay patungo sa mas maliwanag na kinabukasan. Tara na, simulan na natin. Ngayon, ipapakita ko sa iyo ang 8 pagkain na unti-unting pumapatay sa iyong utak. Kung gusto mong manatiling matalas, huwag kang aalis. Ang susunod na ilang minuto ay maaaring maging pinakamahalagang impormasyon na maririnig mo ngayong taon. Food number 1. Matatamis na inumin, soft drinks, energy drinks, fruit juices na puno ng high fructose corn syrup. Ang sobrang asukal ay naguugnay sa type 2 diabetes, isang malaking risk factor para sa dementia. Isang baso ng soda, isang hakbang palapit sa pagkalimot. Akala mo, pampalakas at pampatanggal uhaw, pero sa likod ng bawat lagok, may nagaganap na mapanganib na proseso sa loob ng ating utak. Isang pag-aaral mula sa Harvard University ang nagpakita ng ugnayan sa pagitan ng sobrang asukal at neurological disorders. Ang labis na asukal, lalo na ang high fructose corn syrup, ay nagdudulot ng pamamaga sa utak na parang apoy na sumisira sa mahahalagang bahagi ng isip. Bukod dito, nakakagambala ito sa metabolismo at nag-uugnay sa type 2 diabetes, na kilalang panganib para sa dementia. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga may diabetes ay may mas mataas na tsansa ng cognitive decline. Isang baso ng soda, mga kaibigan, ay parang hakbang palapit sa pagkalimot. Sa bawat lagok, ang utak ay nagiging inflamed at ang mga cells ay napapagod. Ang mga neurological pathways para sa pag-aaral at pag-alala ay unti-unting nasisira. Ang matatamis na inumin ay nagbibigay ng instant na saya, ngunit may mga pangmatagalang epekto na mahirap maramdaman. Sa kasamaang palad, ang mga matatamis na inumin ay nakatago sa ating mga paboritong pagkain at merienda. Minsan, akala natin mas masarap ang mga ito dahil sa tamis, ngunit nagiging alipin tayo ng mga kemikal. Ang ating utak ay natututo na umasa sa mga artipisyal na lasa, habang ang mga natural na pagkain ay nagiging bland. Kaya't kung ikaw ay umiinom pa rin ng mga soft drinks at matatamis na inumin, oras na upang muling isipin ang iyong mga pagpipilian. Ang iyong kalusugan sa isip ay higit pa sa kasiyahan ng soda. Ito ay tungkol sa iyong kinabukasan at pag-iwas sa mga sakit. Sa susunod, pag-uusapan natin ang isa pang pagkain na tila masaya at masarap, ngunit unti-unting nagpapababa ng iyong kakayahan na mag-isip ng malinaw. Food number 2, refined carbohydrates. Puting tinapay, cookies at cereals na puno ng refined flour ay may mataas na glycemic index
na nagiging sanhi ng biglaang pagtaas ng blood sugar. Ayon sa isang pag-aaral mula sa Harvard University, ang pagkain ng mga refined carbohydrates ay naiugnay sa mas mataas na panganib ng cognitive decline at Alzheimer's disease. Ang mabilis na pagsipsip ng asukal sa dugo ay nagiging sanhi ng pagtaas ng insulin at mga pagbabago sa ating utak. Bawat kagat ng pastry o simpleng tinapay ay nagiging sanhi ng hindi balanseng hormonal response na naglalagay sa ating utak sa estado ng stress. Nagiging sanhi rin ng inflammation ang mga refined carbohydrates. Ayon sa isang pag-aaral mula sa National Institute of Health, ang mga tao na may mataas na intake ng refined carbs ay nagkaroon ng mas mababang cognitive performance kumpara sa mga kumakain ng whole foods na mayaman sa fiber. Kaya't isipin mo, bawat kagat ng mga pagkaing ito ay unti-unting sinisira ang iyong kakayahan na mag-isip ng malinaw. Ang mga refined carbohydrates ay madalas na pinagsasama sa mga pagkaing may mataas na trans fats at saturated fats na may mga panganib din na dapat pagtuunan ng pansin. Huwag palampasin ang susunod na bahagi kung saan tatalakayin natin ang mga panganib na ito. Food number 3, trans fats at saturated fats. Margarine, shortening, mga nakabalot na lutong pagkain. Ang mga industrial trans fats na ito ay nagdudulot ng inflammation at mas mahinang memorya. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga trans fats ay nag-uugnay sa pagtaas ng panganib ng cognitive decline at dementia. Sa isang pag-aaral na isinagawa ng mga mananaliksik sa Harvard, natagpuan nilang ang mga taong kumakain ng mataas na dami ng trans fats ay may mas mataas na tsansa na makaranas ng mga problema sa pag-iisip at pag-alala. Ngunit hindi lang trans fats ang dapat nating bantayan. Ang sobrang taba mula sa karne, mantikilya at keso ay unti-unting binubura ang iyong alaala. Isang pag-aaral sa Journal of Alzheimer's Disease ay nagpakita na ang mataas na intake ng saturated fats ay nauugnay sa mas mababang cognitive function. Ang bawat kutsara ng margarine, bawat piraso ng keso at processed meat na iyong kinakain ay nagiging dahilan ng chronic inflammation sa utak na nagiging sanhi ng pagkapagod ng mga neurons at pagkabulok ng ating mga alaala. Minsan, iniisip natin na ang mga pagkaing ito ay nagbibigay ng kasiyahan at comfort, ngunit mayroong nakatagong panganib. Ang mga trans fats at saturated fats ay nagdudulot ng pisikal na pinsala at nakakaapekto sa ating mental na kalusugan. Habang patuloy ang pagkonsumo, unti-unti tayong nawawalan ng kakayahang mag-isip ng maliwanag at ang mga alaala ay nagiging malabo. Sa susunod, tatalakayin natin ang isa sa mga pinaka-popular na pagkain na itinuturing na masaya at komportable ng marami. Ang ultra-processed foods at fast food. Food number 4. Ultra-processed foods at fast food. Chips, instant noodles, frozen pizza, fast food meals. Ang mga ito ay ilan lamang sa mga ultra-processed na pagkain na madalas natin kinakain. Ang mga pagkaing ito, kahit nagbibigay ng instant na kasiyahan, ay nagdadala ng panganib sa ating kalusugan at isip. Ipinakita sa mga pag-aaral na ang sobrang pagkonsumo ng mga ito ay nag-uudyok ng mas mabilis na cognitive decline na nagiging sanhi ng mas mataas na panganib ng cognitive impairment. Ang mga chemical sa mga pagkain, tulad ng preservatives at artificial flavorings, ay nagdudulot ng inflammation sa utak. Naglalaman ang mga pagkaing ito ng mataas na antas ng asin at asukal na nag-uudyok sa ating katawan na makaramdam ng labis na kasiyahan. Ngunit sa likod ng mga ito, nagre-resulta ito sa mas mataas na antas ng anxiety at depression. Ayon sa Journal of Affective Disorders, may koneksyon sa pagitan ng diet at mental health. Ang convenience na inaalok ng mga pagkaing ito ay kapalit ng ating mental clarity. Dahil sa mga ultra-processed na pagkain, nagiging stressed ang ating nervous system na nagre-resulta sa hindi magandang kalagayan ng isipan. Unti-unting sinisira nito ang ating kakayahang mag-isip ng malinaw
habang ang kasiyahang dulot ng mga ito ay pawang ilusyon. Sa susunod, pag-uusapan natin ang isa pang uri ng pagkain na tila masarap ngunit nagdadala ng seryosong panganib sa ating utak, ang processed meats. Food number 5. Processed meats. Bacon, hotdog, salami. Mga paborito ng marami, ngunit puno ng nitrates, sodium, at saturated fats. Hindi lang ito basta pagkain, kundi mga piraso ng panganib na unti-unting nagiging lason sa ating utak. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa American Journal of Clinical Nutrition, ang pagkain ng processed meats ay direktang kaugnay sa mas mataas na panganib ng dementia at iba pang neurological disorders. Isipin mo, bawat piraso ng processed meat ay parang maliit na lason na unti-unting naiipon sa iyong utak. Pwede itong makapinsala sa ating cognitive function sa paglipas ng panahon. Ang mga nitrates na nasa mga ito ay nagiging nitrosamines sa ating katawan, na kilalang carcinogen at may kinalaman sa pagkasira ng brain cells. Ayon sa mga eksperto, ang labis na sodium at saturated fats sa processed meats ay hindi lamang nagdudulot ng sakit sa puso, kundi nagiging sanhi rin ng pamamaga sa utak. Ang pamamaga na ito ay nagiging sanhi ng pagnipis ng ating utak, kung kaya't nagiging mas mahirap para sa atin ang mag-concentrate at matuto. Isipin mo ang mga tao na bumibihasa sa kanilang mga paboritong pagkain na ito, ngunit hindi nila alam na unti-unti silang nagiging biktima ng mga epekto nito. Sa bawat bite, parang kumakain ka ng isang piraso ng iyong sariling kapakanan. At sa paglipas ng panahon, ang mga epekto nito ay hindi agad ramdam, ngunit unti-unti itong nagiging bahagi ng iyong buhay. Ang mga sintomas ng cognitive decline ay madalas na hindi napapansin agad. Maaaring magtaka ka, bakit parang nagiging mahirap na ang mga simpleng bagay? Ang sagot ay maaaring nakatago sa iyong pagkain. Kaya't kapag kumakain ka ng processed meats, isipin mong mabuti ang mga panganib na dala nito. Ang mga pagkain na ito ay tila masarap, ngunit ang totoo, sila ay nagiging sanhi ng hindi nakikitang mga panganib sa ating utak at kalusugan. Bago tayo magpatuloy sa susunod na pagkain na mas pinupuri ng lipunan bilang relaxing at harmless, nais kong ipaalala sa inyo na ang mga desisyon sa pagkain ay may malalim na epekto sa ating kalusugan, lalo na sa ating brain health. Kaya't mag-ingat at maging mapanuri sa mga pagkain na ating kinakain. Ngayon, handa na ba kayong malaman ang susunod na pagkain na maaaring nagpapababa ng ating cognitive function? Huwag palampasin ang susunod na bahagi ng ating talakayan. Food number 6. Isdang mataas sa mercury. Alam nyo ba na ang mga isda tulad ng shark, swordfish, king mackerel at ilang uri ng tuna ay nag-iipon ng mercury, isang napakadelikadong lason para sa ating utak? Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang mercury ay nagdudulot ng malubhang pinsala sa central nervous system. Hindi mo ito mararamdaman ngayon pero unti-unti nitong sinisira ang mga neuron sa ating utak. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Environmental Health Perspectives, ang pagkakaroon ng mataas na antas ng mercury sa dugo ay nauugnay sa pagbaba ng cognitive function at memorya, lalo na sa mga matatandang tao. Habang patuloy mong kinakain ang mga isdang ito, ang mercury ay nag-iipon sa iyong katawan at sa paglipas ng panahon, ang pinsalang dulot nito ay nagiging mas seryoso. Ang iyong memorya, na isa sa pinakamahalagang aspeto ng ating pagkatao, ay unti-unting mabubura. Isipin mo, sa bawat piraso ng isda na kinakain mo, unti-unting nawawala ang iyong kakayahang mag-recall ng mga alaala. Ang mga tao na madalas kumain ng mga isdang ito ay nag-uulat ng mga sintomas tulad ng pagkalito, pagkabalisa at kahit pagkalumbay. Ito ay dahil ang mercury ay nagiging sanhi ng neurotoxicity na unti-unting sumisira sa ating mga utak. Ngunit hindi lang iyon ang dapat nating pag-ingatan.
Ang susunod na pagkain na tatalakayin natin ay tila tinatangkilik at itinuturing na nakaka-relax, ngunit sa katunayan, ito ay unti-unting sumisira sa ating mga utak. Tara, alamin natin kung paano ang labis na pag-inom ng alak ay nagdudulot ng mas malalim na pinsala sa ating utak. Food number 7. Sobra-sobrang alak. Sa ating ikapitong pagkain, pag-usapan natin ang alak. Ang pag-inom ng alak ay bahagi ng kasiyahan at maraming cultural celebration. Ngunit ang sobra nito ay may seryosong epekto sa ating utak na maaaring hindi agad natin mapansin. Ang labis na pagkonsumo ng alak ay nagpapaliit ng brain volume at nagiging sanhi ng brain atrophy na nagreresulta sa pagkawala ng mga mahahalagang bahagi ng cognitive function na kritikal sa ating pang-araw-araw na gawain. Ayon sa isang pag-aaral, ang mga heavy drinkers ay nagkakaroon ng mas mababang volume ng gray matter na mahalaga sa pagpoproseso ng impormasyon at mga desisyon, kaya't nagiging mas mahirap ang pagpapasya sa mga simpleng bagay. Ang labis na pag-inom ay sinisira rin ang mga neurotransmitters na nagreresulta sa paghina ng kakayahan na matandaan ang mga bagay at nagiging sanhi ng cognitive decline na hindi lamang nakakaapekto sa ating memorya kundi pati na rin sa ating mood at pangkalahatang kalusugan ng isip. Ang mga sintomas tulad ng memory loss at pagkapagod ay unti-unting lumalabas habang tayo ay tumatanda at kadalasang nagiging sanhi ng mas malalalang kondisyon tulad ng anxiety at depression. Kaya, sa mga sandaling iniisip mong magdaos ng kasiyahan sa pamamagitan ng alak, isipin ang mga panganib na dala nito sa ating utak at ang pangmatagalang epekto nito sa ating buhay. Ngunit hindi lang ito ang dapat nating bantayan. May isa pang pagkain na tila walang masamang dulot pero unti-unting sinisira ang ating utak, ang artificial sweeteners. Food number 8. Artificial sweeteners. Ngayon, dumako tayo sa pangwalong pagkain na dapat ninyong iwasan. Ang mga artificial na pampatamis tulad ng aspartame. Akala mo ligtas na alternatibo sa asukal, di ba? Pero ang katotohanan, masalimuot ang istorya. May mga pag-aaral na nag-uugnay sa mga synthetic sweeteners sa cognitive at behavioral issues tulad ng anxiety at depression. Ayon sa isang pag-aaral mula sa University of Utah noong 2017. Hindi lang iyan, meron ding ebidensya na nagsasabing nagdudulot ito ng pagkalimot at kahirapan sa pagtuon. Ang mga artificial na sweeteners ay nagiging sanhi ng sweet tooth na nagpapahirap sa ating mga utak na kumilala ng tunay na lasa ng mga natural na pagkain. Isang pag-aaral sa American Journal of Clinical Nutrition ang nagpakita na ang mas madalas na pagkonsumo ng mga pagkain na may artificial na pampatamis ay nagdudulot ng mas mataas na panganib sa metabolic syndrome. At ang pinaka-nakakabahala, marami silang alias, kaya kahit gaano kaingat sa pagbabasa ng mga label, maaari ka pa ring maligaw. Ang tunay na panganib ay nagmumula sa hindi natin alam. Kaya't habang ini-enjoy mo ang mga light na inumin o dessert na walang asukal, isipin mo ang mga posibleng epekto nito sa iyong isipan. Sa susunod na bahagi ng ating video, tatalakayin natin ang mga solusyon at masustansyang alternatibo na makakatulong sa kalusugan ng ating utak. Solution segment. Kung gusto mong protektahan ang iyong utak mula sa mga panganib ng mga pagkaing unti-unting sumisira dito, narito ang mga hakbang na maaari mong gawin. Una sa lahat, piliin ang mga whole, nutrient-dense foods. Ito ang mga pagkaing hindi na proseso, puno ng sustansya at talagang nakapagpapalakas sa iyong katawan at isip. Isang magandang halimbawa ay ang pagsunod sa Mind Diet o Mediterranean Diet. Ano ba ang mga ito? Ang Mind Diet ay isang combination ng Mediterranean at DASH diets na idinisenyo upang labanan ang mga sakit sa utak at mapanatili ang cognitive function. Ayon sa mga pag-aaral,
Ang mind diet ay maaaring magpababa ng 53% ng panganib ng Alzheimer's disease para sa mga sumusunod dito ng mahigpit. Tulad ng mga gulay, prutas at whole grains, dapat ay regular na isama ito sa iyong pagkain. Ang mga gulay tulad ng spinach, kale at broccoli ay puno ng antioxidants at nutrients na mahalaga para sa kalusugan ng utak. Ang mga prutas naman tulad ng berries, lalo na ang blueberries, ay kilala sa kanilang kakayahang mapabuti ang memorya at cognitive function. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Annals of Neurology, ang mga berries ay maaaring magpabagal ng pagtanda ng utak. Huwag kalimutang isama ang mga healthy fats tulad ng olive oil at avocado na nakatutulong sa pagbuo ng mga cell membrane ng utak. Ang mga isda na mababa sa mercury tulad ng salmon at sardines ay puno ng omega-3 fatty acids. Ang omega-3 ay isang mahalagang fatty acid na tumutulong sa pagbuo ng mga neuron at nagtataguyod ng neuroplasticity, ang kakayahan ng utak na magbago at umangkop. Ang mga pag-aaral ay nagpapakita na ang mga tao na regular na kumakain ng isda ay may mas mataas na cognitive function kumpara sa mga hindi kumakain nito. Sa madaling salita, ang tamang pagkain ay hindi lang pampalakas ng katawan. Ito ang tunay na gasolina ng iyong utak. Ang mga pagkaing ito ay nagbibigay ng kinakailangang nutrients upang mapanatili ang iyong utak na malusog, aktibo at epektibo. Kaya't simulan mo na ang iyong pagbabago ngayon. Iwasan ang mga processed foods at mga pagkaing may mataas na MSG. Pumili ng masustansyang pagkain at protektahan ang iyong utak mula sa mga panganib na nag-aabang sa bawat kanto. Sa huli, ang iyong utak ang iyong pinakamahalagang yaman. Alagaan ito at ito'y magbabalik sa iyo ng mas maliwanag na kinabukasan. Ang utak mo ang sentro ng lahat, pag-iisip, alaala, pagkatao. Huwag mong hayaang sirain ito ng mga pagkain na akala mo'y ligtas. Sa video na ito, ipinakita ko ang top 8 na pagkain na unti-unting pumapatay sa iyong utak. Kung gusto mong manatiling matalas, malusog, at malaya mula sa demensya, simulan mong baguhin ang iyong plato ngayon. Tandaan, ang utak ay hindi nagbibigay ng babala. Kapag huli na, wala nang balikan.